Maganda kayo na si Tanggol! Magtago ka! Tanggol! Mag-ingat ka! Boss, anong plano natin ngayon? Ano pa? Pabagsakin natin si Tanggol. Boss Ramon, kailangan natin mapatay si Tanggol. Baka maunahan tayo. Hayop na Tanggol na yan. Dapat ako ang makapatay kay Tanggol. Magmasid lang kayo. Baka darating yun. Yes, boss. Ramon, ano bang kasalanan ni Tanggol sa inyo? Malaki ang kasalanan ni Tanggol sa akin. Kasi siya ang sumisira sa mga plano ko. Kaya ikaw, dito ka lang sa tabi ko. Ramon, sandali lang ha. Naikihi ako. Mag-ingat ka. Tanggol, may dapat kang malaman. Oh, hello mo kang. Kumusta ka? May balak si Ramon. Napatayin ka. Sige, maghintay ka dyan. Pupuntahan kita. Sige Tanggol, baka makita ako ni Ramon. Hayop ka, Ramon. Tropa! Tropa! Ang kasama natin napatay ni Tanggol. Magtago ka! Pare! Tanggol! Lalaki sa lalaki! Sige, kung yan ang gusto mo. Oh. Si Mukang. Mukang, Tanggol, mag-ingat ka. Marami sila. mag-ingat ka. Sige, sige Tanggol. Papunta na ako. Ramon! Maganda kayo na si Tanggol! Magtago ka! Tanggol, mag-ingat ka. Mukang! Walang yaka, traitor ka! Tanggol! Lang iya ka! Pinatay mong kasama ko! Hayop ka, Ramon! Hayop ka, Mukang! Mga traitor kayo! Ginamit lang kita.